Bakit? Tinggaan ko, may kalang pala ang bayan. Ay, Hello, good evening. goodness, nangyari dito sa Update lang po. mga kalat. Wala nang time sa sarili. Kahit kalat, hindi na mapit-pit. Bukas na tayo magtupi. Tinatamad na ako. Gusto ko nang mahiga. Hi sa lahat. Good evening. Mahulog. Medyo mahina yung aking signal, guys. Mahina yung aking signal at andito ako sa kwarto. Yung aking ligpitin, oh. Namer, di naman ako kita. Okay, mabububo ako. Hilak, di naman live show. Magsasara ito yung negosyo. Binuntugi o. Ay, May nakitaan dito nagkakasarang kanto ng mga gamit. babe. Mundang po BTS. Ay, naku. Puro na lang yung BTS. Wala nang linaw. Order pa more. Aray! Kain ko rin sa mga restera. Bibil nga. Waray dito ang mga ano? Ang mga wire. Hindi ko makita. Madilim. Bukas. Sana ba yung nakalagay yung mga wire na tinanggal? Ay, sa supot. Saka nandoon yun. Sana yun. Baka nandyan sa, wala sa cabinet. Ba't kasi natanggal mo? Paano? Nagkabarubalabag na. Sino siya? Ah. Wala, ano lang yun. Commercial? Commercial. Excuse me. Alam tayo ng 4:45. Dito nga tayo. Dito. Yan. Bitawan ha. Pakita ni nakita mo. Bilbil na. Makita. Kasi, yung camera ko eh. Yan. Dito ako sa kwarto, guys. Ay, saglit lang. Pupunta lang ako sa aking opisina. Wait lang kayo dyan. Ito na yung viewer. Ako mismo. 1 million. 1 million. Momo, dito ka. Come here. Go inside. Go. Punta muna ako sa ano. Sleep na. Dyan muna Oh. kayo. Very good, Momo. Very good, Momo. Very good na si Momo eh. Tulog na. Tingnan mo yung mata mo. Oh, natatakpat. Nagain na naman ang paa.
tubig kanina. Tangke. Yan na at kalahati pa lang. Ang ganda ng games nila na to. Sino? Yung the wool, ano. Ganda pala ng boses ni Muso Papes. Muso Paset. Good evening, guys. Mahina ang ano? Mahina ang signal. Magpaganda tayo, guys. Magpaganda. Maglagay tayo ng ano sa liig. Dahil sa mukhang tanga. Mukhang tangengot si Naisa. Oras ba mo? 9:47. Thank you so
Ay, kung makakatulog ako maaga ngayon. Hmm. Makakatulog ako maaga kay waray mga asungot. Saan? Mamaya pa matawag ko, boy. Sisulat na ako. Di bibinuwaan ko kung ano. Sabi ko lang eh. Hindi na ako magtitik sa akin. Bibinuwaan ko lang kuno ya kaya di ko kuno ya mahal. Tutuwa lang ako kausap siya eh. Tutuwa ako sa mukha niya. Gusto ko lang sa kanya yung kanyang mata. Mata niya maganda yung pilik. Uy! Uy, long time no see. Kuya Bubuyo, Gugutero, shout out. Kumusta na? Ang tagal mo nang hindi nagpapakita. Kumusta? Busy ba? Busy. Tanggalin natin tong ano, nakaka dito. Thank you sa pagpasok. Ay, mahina naman signal ko. Mahina ang signal. Musta na, Bulbi? Bulbi. Ay, hindi pala siya Bulbi. Kuya Bubuyog. Yung mukha ko. Thank you sa pabidi-bidi, Kuya Bubuyog. Mga babae yung dito ko. Kailangan to eh. Tukurong. Mungkin takurang. Bakit iba? Pampatangos nila ng ilong. May pinapasok sila sa loob ng ilong. Okay na alam Bibita Loyo. Hindi ba masakit yun? Kuya Buboy Gugutero, naka-busy lang. Tagal ko na rin hindi nagla-live. Ngayon lang. Siguro
2 weeks na. Busy. Super busy. Naantok na ako ah. Liligpit pa ako ng aking ano. Magligpit na lang ako ng aking damit habang ako'y naka-live. Wow! Nandito may bisita ako. Hi, Angging. Angging. Shout out. Angelica Daguno. Ay, wow. Ahahaha. Anong ahahaha? Paano mo nalaman yung ano ko, pangalan? Kala ko ba pupunta kayo dito? Hindi naman kayo natuloy. Kasi lang to kay Raklo. Wala pa kami antigen result. Fatima Vlogs. Hello. Kumusta na ang ano mo? Be. Kumusta na ang yung channel? Di mo tinuloy ang be, yung channel mo. Ilan na ang subscriber mo nun? Bukas dyan na kami. Wow, talaga? May pasok kayo? Bye, kasi ako busy. Kasi ako wala ako time. Wow, buti ka pa busy. Utang muna. Anong utang? Anong utangin mo, Kuya Bubuyog? Tagal ko rin hindi nag-live. Pera daw. Ano, piso? Piso? Anong utangin mo? Kumusta na ang buhol, Kuya Bubuyog? Maputi ba? Maputi pa ba ang buhangin? Pupunta nga kayo dito bukas, ambe. Andito. Nakakulambo. Sabi ni ano. Ni ambe. Saan si Ate Emily? Ayun siya, oh. Hi! Sino to? Jin 60. Hi, host. Hi, Jin 60 vlog. Thumbs up po. Salamat sa thumbs up. Jin 60. Bigyan kita ng ano, jacket.
Sino si Jin Sexy? Sana all. Lakas ng wifi. Hahaha. Oo. May sarili akong wifi dito. Yung damit ko, anong damit mo? Wala na, tinapon na. Pupunta ka nga dito bukas. Thank you, host. Sino si... Baka hindi ka padikit sa akin, Jin Sexy. Padikit naman. Pwede pa connect. Sige, connect ka. Baba ka ng link. Fatima. Sige. Connect. Sa wifi. Depende. Magkano antigen? Hindi ko alam eh. Hindi ka yata makakabili no kapag wala kang resita eh. Sige, anuhan kita mamaya. Jin Sexy. Kasi siya na, dito na ako sa kwarto eh. Dami kong kalat o, dami kong ligpitin damit. Hindi ko alam kung magkano. Tanong mo kay ma'am kasi si ma'am meron. Bakit meron akong IG? Si Jis naka-live. Naka-BG lang si Kuya Bubuyog. Bakit ka naman umiiyak, Kuya? Ano yan? Padikit din ako ng pandikit. Sige, mamaya didikitan kita. Anong gusto mo? Yung adhesive o yung ano? Tawag nito. Gusto mo ba adhesive o may tiband? Pareho lang yun. Tsaka na yung utang ko. Bakit may utang ka ba sa akin? Ano na yun? Malaki na yun. Hindi, ano lang, biro lang. Wala ka namang utang. Ano ko ng hanger eh. Wala kang, ano ngayon, di ka busy, Kuya Bubuyog. Wala kang work. Linggo pala ngayon, no? Aglit lang. Hindi ka na upload. Hindi ka na nag-upload ng video mo. Wala pala akong salamin. Hindi ka nag-upload ng ano mo. Wow! May palipad na. Thank you, thank you. Thank you, Kuya Bubuyog. Hindi na maandar yung ano ko. Utang muna. Anong utangin mo? Thank you. Sayuda. Mahina yung signal ko. 3 kasi yung gumagana eh. Bakit ka umiiyak? Iniwan ka na naman. Huwag mo silang isipin. Huwag mo isipin yung nakaraan. Ang isipin mo yung ngayon. Marami dyan. May available dito.
Saan na ba si Angging? Angging! Angging! Are you there? You still there? Ha? Kuya Bubuyog, kumusta yung ano, wish heart? Kayo pa ba? Ha? Nandiyan ka pa ba? Kumusta? Nasa trabaho siguro to. Nahuhubo na tong ano ko, leggings. Maybe. Uy! Ala, thank you, Angging. Bakit? Nag-abala ka pa. Nagpalipad. Oo. Angging, paliparan mo rin ako. Paliparan mo rin daw si Ate Emily mo. Paliparan. Palit at palit para ng plato. Thank you, Geng. Tira. 37. Buta. Thank you. Thank you sa ayuda. Ako din palipad. Iano ko na lang yung GCash number ko dyan. Sa screen. Aray ko. Ano daw? Sabi sa ganito. Nila. Alas 10. Thank you. Thank you sa mga palipad nyo. Paliparan din kita. Sige, dali, dali. 10 piso. O, 10 piso. Walang 10 piso. Ang tagal ko na rin hindi nag-live. Sana nandito si ano para lumito. Full of love. Thank you. How are you, Kuya Bubuyog? How was your day? How is your day? How is your love life? Pasensya na, nagtutupi ako ng dami. Naantok na kasi ako eh. Tanong mo na lang din kay ano, ma'am, kung magkano. Kaso kailangan yata ng ano, resita. Pwede pa ba yun? Mayroon sila Sino? Sila mo. Eh doon nga, doon sa opisina. Kaya oray hirap pagkakarni, kaya oray pang-ira, resolve. Tuloy ba kayo dito? Kailan ba sila pupunta? Sinabuwas. Buburuton, buburuton. Thank you, thank you. Saglit ah. Screenshot ko lang yung ano nyo. Nahuhuli yung ano ko doon.
Dala ka ng mangga, geng. Pag ano, punta mo dito. Marami pa bang mangga? Masarap yung mangga, hindi siya maasim. Kulang lang ng bagoong. Mag Ganito pala magpalipad ha. Oo. May Gcash ka pala. Pipindutin lang yung dollar sign ko. Baka naman, ambe. Di nga, punta nga kayo dito bukas. More palipad pa. Sabi ni Kuya Bubuyog. Usap tayo mamaya, Kuya Bubuyog ah. May pag-uusapan tayo, sikreto. Available ka ba? Wala ka bang ano? Namimiss ko na yung cheating ano natin eh. Yung cheating banding natin eh. Papaliparan ka daw sa summer. Paliparin ko si Ate Emily sa summer. Nabati ka? Live si Naisan. Ano mat kung labi na isan? Mas kaplangga nga pansit. Putik. Ang bota eh. Oo daw, sige daw, paliparin mo siya para hindi na siya masahe. Ang baho talaga ng daw ni amoy lalaki. Ayaw mo nun para hindi ka maghanap ng lalaki. Ayaw. Ang baho, may kilikili. Amoy lalaki yung ano, nakakasuka. Gising pa, anong oras na bala? Baka puno na yung tubig. Hindi pa naman siguro. Saglit lang guys, anuin ko lang yung tubig, baka puno na sa tangke.
Tila lang ng ano. Ha? Kunti na lang para mapuno. Pinatay mo na. Mm. Wala na tubig. Meron. Pinatay mo na motor. Di pa. Mamaya, maaga pa. Wala na yung grupo natin, no? Nagkandawala na. Iba-iba na kasi schedule. Lapit na ako matapos. Isang oras. Akala ko talaga to maganda. Mainit to sa katawan. Kaso lang to kay ano. Gusto ko ano yung mga damit ko dyan. Ipapadala ko magkasama. Sino ka magpapatid nila? Kabiji lang si Kuya Bubuyog. Thank you sa pabidi-bidi. Ano? Mamaya ka na mag-chat. Init. Kumusta yung bahay nyo? Diyan sa Bohol, okay na ba? Ano na ba kayo? Recover? Bali na po. Naka-move on. Patong pagtupi ko. Naruhubya. Ay, nako. Salamat sa mga bigay nyo sa na ayuda. Hindi na ako magtatagal. Magpapaalam na ako at humihina yung aking signal. Thank you, Angging Angelica Daguno, sa iyong palipad. At kay Kuya Bubuyog, salamat. Fatima. Ano ba yun? Fatima Vlogs. Thank you, thank you. Ako'y magpapaalam na. Bye-bye. Thank you. God bless. Happy weekend.
Bye. Chat tayo.